Magandang araw mga studio. Bukas pala kasal ang kapatid ko, yung kapatid ko na nagmamanage ng gym. Okay. So pupunta tayo sa litsunan kasi mag-order kami ng 3 litson para sa kanya. Para samahan nyo kami. Kasama ko pala si Sax at si Mrs. Papalabas na kami mga studio. Hitek ang yana na mo kasi umulan po. Oh no! Hirap ng daanan dito. Kaya rakad sa daanan mga studio. Ganito talaga yung daanan namin dito. Tiis-tiis na po. Ayan, palabas na kami. Hanap tayo dito ng motorcad mga studio para makasakay na tayo. Papunta dun sa Camulinas, Cordoba, Cebu. Tara mo. Sa Camulinas, boss. Ito yung nairo. Pumunta, boss. Vlog kami, boss. Ito pala yung may-ari dito sa litsunan. Kasal sa akong mango, boss. Kasama. Ugma. Yan ay, baboy. Ato, tingnan natin. Tama, sa ito. Sir. Daghan day baboy ani. Oh, daghan kayo. Nili lang tanak, ana lang gagmay ato iwatay kapoy. May order dala ko. Wow, ang ganda ng pagkaluto. Pulang-pula, tamang-tama yung kulay. Mayroon lang kunting liki sa kilid, pero super, ang ganda po. Magaling sila magluto dito ng litson talaga. Siguradong crispy-crispy yung balat. Yan, nakikita yung mga studio. Pero sa ngayon, isa lang yung naabutan natin na litson. Kadalasan, mga pag Saturday at Sunday, sobrang dami ng litson dito po. Kali, mag-order sana kami ng 3. Ulo ka, baboy ba? Dua ka, kuan. Dua ka pag 5K ba? Yung usa ka 60. Ate, ang iyo anak. Ya, okay ra mo pato boss. Oh. Sa Dara day ang invitation card. petition ni mo sa wala ka sa yung kanto mo ba? Ang receipt ba? Sa event by the garden. Diyan may Lapo-lapo. Lapo. Itong pwesto niya mga studio nandito sa Camulinas, Cordoba, Cebu. So sa lahat ng mga litson na vlog namin, dito kami nag-order sa Boss Jewel. Marami kasi nagtatanong kung saan namin in-order yung mga litson namin. Kaya nandito kami ngayon sa area. Isa siya sa sikat na mga litsonay dito sa Cordoba. So ayun mga ka-studio, nakapag-order na kami kay Boss Jewel po. 2 5,000. Tapos isang 6K, bali 3 litson baboy po. Saka yung lamang loob niya, gagawin namin syai ba. So sila din po yung magluluto, libre na lang daw yung, yun na lang daw yung discount. So pati yung delivery mga studio. So pasalamat tayo kay Boss Joey. Salamat tayo boss. Ito talaga yung nilalapitan namin kapag wala na usapang litson. Walang iba. Nakita tayo sa sunod na vlog.